As you can see guys, pure green pa lang siya. So, original video pa lang siya, hindi ko pa siya na-edit. Ngayon ho, ipapakita ko sa inyo naman yung edited. So, ayun, ito yon. So, ito po yung edited na. As you can see, nag-iba na yung kulay niya. Medyo nag-red-red siya. Kaya, keep watching kung gusto mong matuto. Natigil na. Kikigil mo ako eh. So, what's up sa inyo mga chong? It's another day, another vlog na naman tayo. Yan naman lagi naantay nyo. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng mga... Kung paano i-edit yung mga dahon, yung iibahin yung kulay, purple, red... Kung anong kulay ang gusto mo, no? So ayun ho, disclaimer lang, hindi ho ako professional editor. Base lang ho to sa aking kasanayan ilang pag-i-edit ng sarili kong vlog, no? Kung nakikurious kayo sa mga nakikita nyo sa TikTok, sa Instagram, sa mga scammer dyan, shoutout sa inyo, no? Mga fake kayo eh. Fake drama. So ayun, bago tayo magsimula, don't forget to subscribe to my main channel. Click the notification bell para mas update ka sa lahat ng video ko nilalabas. At sa mga nagtatanong kung anong apps ang gagamitin natin, yun. Ito lang ho, ito lang. KineMaster. Let's go. So as you can see guys, ito yung original video natin. Kung nakikita nyo, green na green pa lang yung mga dahon at di ko pa siya na-edit at napapatungan. So first na gagawin nyo guys, mag-shoot muna kayo ng video na i-edit nyo syempre. At pagkatapos nyo mag-shoot ng video, punta kayo ng Chrome at mag-download kayo ng kulay na gusto nyo ipatong. Tulad ng purple, red. So pagkatapos nyo mag-download at gusto nyo na siyang ipatong, pindutin nyo lang tong layer na to at pindutin nyo tong media. Ganun. Tapos hanapin nyo lang yung dinownload yung picture. At ang dinownload ko yung red at purple. So unahin mo natin ipatong yung red. Okay. As you can see guys, yung red, yan, maliit lang siya. Ang gagawin nyo next is ipo-full screen nyo lang siya. Pindutin nyo lang sa ulit ng ganito. Yan, tapos pindutin nyo itong nasa katabi nitong trim na to. At pindutin nyo full screen nito. As you can see guys, natakpan na yung original video natin. So next na gagawin natin is yung i-click nyo lang yung original video at pindutin nyo yung 3 dot dito sa gilid. At pindutin nyo yung duplicate as layer. Yan. As you can see guys, medyo nakapatong lang siya at pangit tignan. Pindutin nyo lang siya ulit yung nilayer nyo at pindutin nyo ulit yung full screen. Bang. And after that, dito na magaganap yung tinatawag na green screen effect. Pindutin nyo lang siya ulit at pindutin yung chroma key at naka-automatic na siya. Medyo malayo siya sa show mask, kaya pindutin yung key color, pindutin yung green. Yan. Yan, as you can see, medyo nadadama yung mga tabi-tabi, kitang-kita naman dyan. So, ipapantay nyo siya. Yan, kailangan nyo mawala lang dyan yung dahon at titignan na natin. Bang. As you can see, ito na siya. Ayan. So, subukan natin. Yan. As you can see guys, ayan na siya. Naka-edited na. At yan, kung makikita nyo mga chong, medyo nag-green na siya. Tignan nyo, silipin nyo lang sa baba kung naputol nyo yung photo na in-add nyo, yung kulay. So, papahabain lang natin siya hanggang dulo. Yan. Okay. Napaka-basic lang niya. Play nyo ulit kung dire-diretso na siya. As you can see, red na yung mga... Uy, ba't nangyari? Ayan. Diba? So, huwag kayo maniniwala dun yun na filter yan. Hindi yan filter, guys. Okay. So, yun guys, magta-try lang tayo ng ibang kulay. Try naman natin yung purple. Pindutin lang natin ulit yung layer, yung media, tapos yung dinownload natin photo. Pindutin natin yung purple. Yan. As you can see, nakapatong ulit yung purple at ipo-full screen lang ulit natin siya. Yan, nawala ulit yung original video natin. Habaan ko na ng konti. Tapos, duplicate as layer ulit. Yan. As you can see, nakapatong lang siya ulit. Full screen lang natin ng konti. Tapos, punta ulit tayo sa chroma key for green screen effect. Yan. Ano kaya kakalabasan? Kita nyo naman, pati yung mga gilid-gilid nagkaroon ng purple. Kaya, i-edit pa natin.
move, no? Gawin natin siyang green. At move natin siya ng konti. Yan. Bang. As you can see, ito na siya. Yan. Diba? Huwag kayo magpapaloko dun sa mga filter sa Instagram. Sira ulo yan. Ayan, yun, nawala na siya dahil naputol na yung photo sa baba. Okay? So, ito yung pinaka main edit ko. Please watch. Sobrang saya dahil nandito ka na kahit